So ito na guys yung nabili natin. I-unbox na natin. Ayan, 1,290 lang. Ito ang aking bagong cord para magamit ko yung Apple CarPlay. Kailangan kasi may cord siya na USB. So wala kasi ako noon. So at least magagamit ko na siya. Yung earpods kasi maganda siyang gamitin pang dub. So original din siya from Apple. So yun. Ito. Okay. So wired siya kasi magandang gamitin yan for dubbing kaysa sa earpods. So ito na siya guys ang aking mga binili. Yan, nagagamit ko na yung Apple CarPlay. Wala lang. At least nagamit ko na siya sa wakas. Because of this cord. Ayan guys. Ayan yung cord na binili natin.